Mga kapatid, ito ang palatandaan ang nakasulat sa Ebanghelyo. Ito ang nakasulat sa Roma 2:12. Kaya ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Yan ang nakasulat na saliksikin natin sa Panginoong na nasa taas. Hindi lang sa kautusan dito sa mundo, kundi ang kautusan ng Diyos. Nandito tayo sa Biblia na nakasulat. Kaya ang nakasulat sa Ecclesiastes 12:10, humanap ang mga ngaral ng mga nakasusunod at nakalulunod na salita. At ang nasusulat na matuwid na mga salita ng katotohanan. Kaya nandito ang katotohanan na sinasabi niya, yan ang sundin natin para makalapit tayo ng Panginoon Diyos. Ito ang nakasulat sa Juan 5:39. Saliksikin ninyo ang mga nakasulat sa pagkat iniisip ninyo nasa mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan, at ang mga ito siya nagpapatuo tungkol sa akin. Yan ang sinasabi ni Apo Jesucristo na nakasulat. Kaya nagmula noon sa sulat ni Moises na sinasabi niya sa Lucas 24:27 ay nagmula kay Moises at sa mga propeta ay ipinangaral niya sa kaniya ang mga bagay tungkol sa kanila sa lahat ng mga kasulatan. Yan ang nakasulat noon panahon niya ni Moises hanggang kay Zacarias. At dito na nakasulat sa Bagong Tipan ay mga saliksikin natin kay Lucas 16:16. Ang kautusan at ang mga propeta ay nanatili hanggang kay Juan. Yan. Mula nooy, ang Ebanghelyo ng Kaharian ng Diyos ay ipinangaral at ang bawat tao ay pumapasok doon na nagpipilit. Kaya mga iba talaga na pupunta sila doon kasi wala silang alam pa yung mga iba. Kaya ipag-aralan natin kung ano ang tamang kahulugan dito na nakasulat. Kaya pinapaabot ko mga kapatid ito sa Facebook at saka YouTube para malaman natin ang nakasulat. At salamat ng Panginoong Diyos. Amen.